Kamusta mga kaibigan? Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang apps na Remini and PixArt para i-restore ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Unang-una, kailangan natin ng cellphone. Hindi na natin kailangan dito ng laptop or computer. Dahil sa cellphone lamang, i-edit na natin o marirestore ang ating mga lumang larawan gamit ang dalawang apps na to. So samahan nyo ako. Madali lang tong gawin at kayang-kaya nyo. So unang step, pupunta tayo sa Remini. Yan. Tapos enhance. Select ang larawan. I-crop natin kay Dr. Jose Rizal. Itong nasa kanan niya kanina is siya si Felix Resurrection. So ayan. Done. And then check. So matapos ang ads natin, lalabas na ang before and after. Yan na, si Dr. Jose Rizal. So, i-click nyo lang tong download or share to the photo album. Okay, nasave na siya. So, ngayon, pupunta na tayo ng PixArt. Hanapin natin ang larawan ni Dr. Jose Rizal. Yan. Ngayon, ang pinaka gagawin ko, gusto ko munang palitawin o i-sharp yung mga edge niya kasi galing siya sa lumang larawan, which is okay na dito yung mukha ni Dr. Jose Rizal, pero yung damit niya at kamay masyadong blurred. So punta tayo ng effects, HDR, i-fade natin ng konti. Yan, so nagkaroon na siya ng sharpness sa kanyang detail. So next natin yung damit ni Dr. Jose Rizal. So dito gusto ko yung damit niya ay parang navy blue. Check natin yan. Tapos yung size, yan. Pwede mo siyang i-paint mo lahat ng part na may damit niya. Yan. After nyan, i-less mo lang yung opacity niya. And then eraser tool. Erase din dito. Sumobra tayo. Litan natin ng konti dahil masyadong malaki. Dito suot niya is yung parang yung mga unang panahon na coat. Kung mapapansin niyo yung parang mga suot nila Professor Snape ng Hogwarts. Sa bandang kamay niya. Dito ng konti para sa daliri. Oops. Itong upuan sa harapan niya kasi may nakaupo dyan. Mas easy siya kapag may pen tool kayo, guys. Kung alam niyo yung pen tool or Apple pen. So ayan. Pwede mo siyang ibahin, multiply, color burn. Wait, yung opacity niya itaas muna natin ng 100. So ano natin i-darken, yan, lighten, screen, overlay, soft, hard light, difference. So ako nagustuhan ko yung darken, yan. Tapos yung opacity niya, i-drag mo lang ng mga 70
or 69. 65. Yan, sakto na yan. Tapos, apply. Save drop. Apply. Okay, then pupunta tayo sa Beautify. Para yung skin tone niya lumitaw. So, pupunta tayo skin tone. Yan. Si Dr. Jose Rizal kasi, ano ba ang balat ni Dr. Jose Rizal? Parang kayo manggi. Yan, okay na sa akin to. And then yung mga hindi nalagyan, tulad nito ng tenga niya, pwede mong lagyan. Pindutin mo lang yung brush. Yan. Tenga niya. Yan. Yung banda dito. Sa noo. Okay na. Yung kamay niya. At para sa ano naman yung mga lumagpas sa pagbrush natin, pindutin natin yung eraser tool. Yan. Erase lang natin yung mga lagpas-lagpas. So after nyan, check lang. So hindi pa rin ako satisfied sa balat niya kasi para pa rin luma. So do-double natin yung ano niya, yung amount ng kulay ng skin niya. Yan, medyo realismo na yung tenga, brush tool, yung mga hindi natamaan. No. Tenga. Para naman sa mga lumagpas, eraser tool. Erase natin yan sa bandang buhok. Okay. Erase na. Patilya. Okay. Okay na. Then next natin yung mata niya. Eye color. So dito walang option na black. So dito pwede yung unang-una, yung blue. Tapos yung saturation niya, i-drag nyo na lang ng negative 100. Tapos yung opacity niya, wag yung halatang halata. Mga 46 or 50 lang. 50 na natin. Drag nyo lang yan. Gamit kamay nyo. Okay. Check na natin. Check. So, okay na. Nabuhay na yung mata niya. So, pupunta naman tayo sa buhok. Hair color. Black saturation. Drag to 14. Okay. And then amount to 65. Tapos, i-erase nyo yung mga natamaan. Tulad nito ng tenga. Pwede nyo i-erase yan. Itong bandang cheekbone. Hardness, drag to 15. Yan, okay na. Then apply. Tapos sa kilay niya, i-apply na natin to. Apply. Then para sa kilay, punta tayo sticker. Search natin eyebrow. Yan. Tingin ko yan. Drag lang natin. Baba mo yung opacity para mahuli mo kung anong size ng kilay niya. Yan. Then okay na siguro yung mga 22. Kasi pag ganyan, hindi maganda tignan. 25. Yan. And
then duplicate para sa kabilang side. Ito lang sa taas, kanan, at duplicate. So para bumaligtad siya, yan, ganyan. Okay na. So meron na siyang kilay. Apply. Then ang kulang na lang is yung tabi niya. Hindi masyadong buhay kasi walang kulay. So pupunta tayo ng draw. And then red color. Okay. And then brush. Okay. Time brush. Oops, masyado malaki. Drag natin maliit. 32. Okay. There you go. And then erase nyo na lang yung lagpas. Mas madali kasi kapag yung ginawa nyo, hindi yung iingatan nyo na lang lumagpas. Burahin nyo na lang yung lagpas instead. So mukhang mukhang masyadong litaw na litaw. So yung opacity niya, idadrag mo lang ng pinaka light lang. 30 okay na yan. And then burahin mo ulit yung mga pwede pang burahin. So okay na guys, i-apply na natin to. Apply. And then for the realism effects na gagamitin ko, pwede mo siyang pumunta sa effects, HDR, fade, mga lang. Masyadong noisy na, no? Pero okay lang kasi masyadong malayo sa dati. So apply. And then effects ulit. Pupunta tayo ng film 2. Film 2, tapos yung fade niya mga 90. Okay na to. So okay na to guys. Tapos na tayo. Sobrang layo niya sa sa all photo niya. So next, and then save. Save. So guys, tapos na tayo. Sana nagustuhan nyo ang aking ginawa para sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Sa susunod na tutorial, magsama-sama ulit tayo. Please do like and share my video, and then do subscribe and hit the button bell below. Thank you.